Magsasagawa na ng investigasyon ang Committee on Human Rights ng House of Representatives patungkol sa umano'y extrajudicial killings na nauugnay sa kontrobersyal na war on drugs ng Duterte administration. Pag-uusapan naman ng komite kung ibabahagi nila sa International Criminal Court ang mga impormasyong makakalap nila. May balitang A to Z si Naomi Almohano. Dalawang taon matapos ang administrasyong Duterte, magsasagawa na ng investigasyon sa kauna-unahang pagkakataon ang House Committee on Human Rights patungkol sa umano'y extrajudicial killings na nauugnay sa kontrobersyal na war on drugs noong nakaupo si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isinagawang presko nitong Webes, ni ni committee chairperson at Manila 6 district representative Bienvenido Abante Jr. na layo nilang mangalap ng komprehensibong impormasyon sa sinasabing malawakang paglabag sa krapatang pantao at kung may due process noong panahon ng upland tokhang ni Duterte. Ang talagang pinaka-issue dito ganito, what, what uh, ito, ito man ay sinasabi ng ibang tao na fake drug war to o tunay na ito pero we'd like to find out bakit maraming mga napatay bakit parang walang due process dito yan ang hinahanap namin sa Committee on Human Rights responsibilidad daw nilang alamin ng katotohanan nang sa gayon ay mabigyan ng hustisya ang mga biktima ng EJK at makabuo ng mga epektibong batas laban dito ang, ang tanong siguro ng iba Why are we conducting an inquiry into the deaths of alleged drug addicts or drug dealers? First we must begin with the principle that each life is valuable, that each life lost is a profound tragedy. Second, we must point out that those who lost their lives, like every Filipino, are protected by the rights granted by the Constitution, one of which is due process, no. Mag-iimbita ang komite ng mga kaanak ng mga naging biktima ng EJK, partikular ang mga magulang ng mga minor de edad na biktima. Mag-iimbita rin ng mga pulis maging sinadating PNP Chief Oscar Albayalde, dating DOJ Secretary Minardo Guevara, NCRPO Command at mga dating opisyal ng gabinete. Habang parliamentary courtesy naman ang iyahain kina Senator Bato de la Rosa at Rodrigo Duterte. Ayon naman kay Lanao del Sur First District Representative Zia Alonto Adyong, The objective of the committee is not to prove culpability. No, it's actually to improve uh, existing policies in laws. Uh, so, parang ganon po yung ating ang focus po ng magiging committee, so that we may also be able to, uh, you no, know, at least from the House of Representatives, to put a stop on the culture of killing and culture of impunity. Nang matanong naman kung ibabahagi ng komite sa International Criminal Court ang mga impormasyong makakalap. Well, uh, pag-uusapan muna namin ang mga members ng komite yan because uh, I will not only be the one to decide on that but uh, the rest of the committee members. So we'll talk about that more later on. Nire-respeto naman daw nila ang hindi pagbalik ng Pilipinas sa ICC. Pero dapat din daw tingnan na gusto ng iba na mag-imbestiga ang naturang korte. Nakatakda naman ang unang pagdinig sa isyo sa darating na May 22. Para sa Balitang A to Z, Naomi Almohano.